And then you say sorry? I'm not saying sorry. I'm sorry because I'm going out with a cigarette. No. No, that's all the lovey-dovey you give me? You're not gonna take the comforter? You're... Hi guys, yung bahay ko is sobrang stinky. Not stinky, it smells dried fish and then pauwi si Tami. Buti na lang wala siyang problema sa mga ganito. Kasi nagluluto ako kanina dito. Andito yung silo. And inom tayo ng tubig kasi kulang ako sa tubig mga loves. Hindi pa dumating si Tami. Almost 11 na. Akala ko 11 makarating siya dito pero wala pa talaga mga loves. And hubby's home. Hi, where you been? Where have I been? I've been waiting for you for days. And the house is smell dried fish, love. Can you smell it? Yeah, well, I don't get the bad ones. It's far worse than that. Okay. Naghihintay ako dito, kaso parang ang tagal naman ito. Halik lang naman yung hinahanap ko, pero busy siya sa isa niyang anak. Tignan niyo. I've been carrying him. Was everybody had carry? The U legs stop working. U legs not working. Shit, that's what happened. Sharp ass nails. Put him down. I just gave them treats. How much these kids? He's hanging like a crazy cat. Look at him. Hanging. Cubs is spoiled. What treat did you give them? The red thing. Which red thing? Red. No, which one did you give the dogs? The beacon. The bacon strip? Yeah, bacon. Bacon one. Maulan na umaga. Ang daming eggplant mga loves. Pero ang liliit nila. Ibang klase po itong eggplant na to, no? Purple. Ito yung gustong gusto ni Tamimoy na eggplant. Ang daming bunga sa isang puno. Grabe naman ito. Look, oh. So, meron ditong ibang klase din. Laka. Masaya sila kapag maulan ba? Kapag may ulan, masaya sila. At ito na yung ating malunggay. Malunggay. No? Ito na yung ating malunggay. Ito na pala. Kaka-harvest ko lang kahapon. Meron na naman. Meron na namang malaki. Adoy. Look, kita niyo? Meron namang mga bunga. Basta maulan talaga. Ang bilis nila. Basta maulan na panahon. Look, may mga bunga naman. Dito tayo. Sa kabila tayo. Kabilaan. Ang mga kamatis ko ba, oh? Ito yung kamatis natin mga loves. Papunta siya dyan, oh, kamatis. Ito, ihikot ko naman ito siya ganun. At saka yung kaisa. Ang daming mga bunga, oh. Bunga nga. Kaka-harvest ko lang, may bunga na naman. Look, oh. Kaka-harvest ko lang. Bakit ang daming bunga? Ang bilis. Ang bilis na bunga. Ang bilis-bilis. Ang bilis. Ito, ihikot ko na naman ito. Sus, ang daming bunga ng kamatis. Look, oh. Ang daming bunga. May mga bunga, oh. Itong ating ano ba, ang daming bunga, oh. Kamatis natin, oh. Tignan nyo mga loves. Ang daming bunga patungong taas.
So itong mga alaga ko, gustong-gusto nila lang ilalakad sila mga loves. Kaso ako naman, hindi ko talaga gustong maglakad-lakad at kasama sila. May mga issue kasi itong aking mga aso mga loves. And din tatakbo bigla. Lalo na itong si Roxy. Muntika na itong nahiwalay sa akin habang naglalakad kami. Dalawa yung aso, yung si Misty at si Roxy. So kaya ngayon, hiniwalay ko silang maglakad. Pero hindi naman sa malayo, dito lang sa amin malapit. At saka yun, si Misty na naman next kasi talagang ang hirap nila kapag magkasama. Mag-away-away kasi yung parang kung sa Bisaya pa nilabnot-labnot na nila ako mga loves. O diba, ang ganda ng aking explanation, labnot-labnot. So ngayon si Misty na naman yung ilalakad natin dito. Behave naman sila kapag sila lang mag-isa, no? Yung parang hindi ko sila isama. Kapag isama ko itong dalawa talaga, parang sobra talaga, parang nakakalagot, ganun, basta kay ganun. Basta mag-ano sila ba, parang dito si Roxy sa kabila, dito naman si Misty sa kabila, para akong mahiwalay, para akong mahati nitong dalawa kapag isamang maglakad. Pero ginawa ko to dahil talagang gusto nilang umalis ng bakura namin at nag-iyak-iyak, and then every time na hawakan ko yung leash po nila, yung hikot ba nila, mag-iyak-iyak po yan sila. So alam nila yung leash na yan is kapag hawakan ko, it means na palabasin ko sila, diba? So yun, behave naman si Misty, tignan nyo, behave yan sila kapag sila lang. Tignan nyo yung bukid. Nasa bukid rin talaga kami mga loves. At pagkatapos nun, mayroon na namang package. Nag-order na naman si Tammy. And I think itong in-order niya is yung para sa ating dryer. But anyway guys, sa ating dryer pala is okay na siya. Naayos ni Mr. At ang masasabi ko lang, ang galing ni Tammy. Kahit wala siyang alam sa mga ganon, naayos niya. O diba? Why do you not understand that? I'm upset with you now. And you're always upset with me. I can't smoke in the house, so I smoke outside. So yes, I go outside to smoke. Yeah, you're avoiding me. Guys, he's avoiding me. I go outside and then he said I'm going in. Because and then it's when too I'm hot- going in too- and then I'm busy it's too here, hot to advise I'm me. going out. Because now I want a cigarette. So why you come closer to me then? You What want is me your to smoke? plan? You want to just smoke here? Okay, we'll just smoke. You know what, Han? What is your plan? Why you come closer to me? Because you're being a scooch. And then you say You're sorry? being a scooch. I'm not saying sorry. I'm sorry because I'm going out with a cigarette. No. No, that's all the lovey-dovey you give me? Why would I be sorry that I'm having a cigarette? Lovey-dovey, come on. Lovey-dovey. I will forgive you. Yeah. Tommy. Let's good night, Tommy. Look, Tommy. Huh? We're gonna good night, Tommy. Tommy boy. Huh? I love you. It's hot outside, love. Humid. I can see humidity, huh? Feel it. Tommy's been drinking. What is you drinking? What are you drinking? Cranberry juice. Oh my goodness. It's good for the kidney. It's helping the kidney to milty, I think. I don't know. I don't know what is cranberry for. I don't know how else. He just drink it just because. Okay, so anyway mga loves, so pasensya na kayo sa lighting dito sa bahay because only 2 lights are on right now. So punta tayo sa bedroom. Oh, you're gonna give your kids a thing, okay? Comforter, come on. Get up. You get up, little boy. Come on. Anyway, matulog lang kami mga loves kasi trabaho si Mr. bukas. Ginong arts. Trabaho si Mr. and yun. Thank you, Lord, na kahit maraming naramdaman itong asawa ko, okay pa rin siya, no? Kahit magka-ano na yung pakiramdam niya sa ano niya, yung paan niya, okay pa rin siya. You know, kahit masakit na yung katawan niya, buong ano niya. Yun, mag-toothbrush lang ako. And, so yun. Night-night na, Habs. Dada's giving treaties. Go. Come on. Dada's giving treaties. Did you give a thing for the cat?
Okay, mga loves, good night. Tulog na kami kasi po bukas trabaho si Mister and so yun. May nagsasabi bakit daw yung vlog ko is pabalik-balik. Yung vlog ko is for example, magluto sa kusina. Halik-halik kay Tami, hatid sa Tami sa sasakyan, pagkatapos sa sasakyan, makabalik na si Tami sa trabaho, ganyan. Alam nyo, yun yung routine ng buhay ko. Ibahin ko ba? Dapat mag-invite ako ng presidente, mag-invite ako ng mga celebrity, mga ganon. So, hindi po yan pwede. Hindi po yan pwede. Ganito na yung buhay ko. So, hindi na yan magbabago. Look. You're not gonna take the comforter? Your son is in it? Oh my goodness. Really? You get up and walk away from me? Oh, he turned his back on you, love. He said, I'm gonna be here far, far away from you, Dada. Oh. So yun na mga loves. So, good night. Say good night, love. Night, love. Hoy, ginuo ko. Good night, mga loves. Good night. Good night, Tami. Hi, guys.